Auroran. So dra guys, oh, idol lang ko niya. Idol yun ako ni guys. So, Amon sa iyo kanta pero idol yun ako. wala mo na. Usa ka pang kanta dagan. Lag, tagaw. Sa karon na nag-isa rin nakalago gisa sa Aurora. Ay, nag-boarding house sa dyan rin. Boarding aka guys pala. Sa ZDS. Uy kayo. Shoes. Ayun, welcome to the Aurora. To your heart. To your heart. Umiibig sa'yo itong aking puso, sana ay mapansin.